Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Roan. Taong 1951, Sawang, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangingisda itong si Roan. Malapit lang kasi sila sa tabing dagat, kaya naman yon ang kanyang minanang gawain sa mga magulang niya. Madalang panahon ng mga tao sa lugar nila, may makasalubong man siya sa daan, bibihira. Ang mga bahay-bahay sa lugar nila, halos kilo-kilometro ang pagitan sa bawat isa. Gayunpaman, hindi nakakaramdam ng kahit na anong panglulumbay itong si Roan, gawa ng kasama niya sa lugar nila ang pamilya ng kanyang asawa at ang mga magulang niya. Bukod man sila ng tahanan, araw-araw pa rin naman silang nagtutulong-tulong sa mga gawaing bahay. Ang mga lalaki ang siyang naatasang manguha ng mauulam, samantalang ang kababaihan naman ang nakatakdang maglinis at gumawa ng mga gawaing bahay. Dahil sa kanilang pag-iisa, kung kaya't naging matiwasay ang kanilang pamumuhay. Sa kabila ng mga panganib na nakaambas sa kanilang lugar, kahit papaano wala pa naman silang nakakaengkwentro. Isang hapon, habang pababa ng bangka ang grupo ni Roan, nasipat niya ang kanyang asawang nagmamadaling lumalapit sa kanila. Pagdating nito sa gilid ng bangka, mangiyak-ngiyak itong tumitig sa kanya habang inilalahad na nawawala ang bunso nilang anak. Ayon sa kanyang asawa, noong umagang umalis sila, nagpaalam yon na tutungo sa bukid para manguha ng gagamba. Hindi naman niya yun pinigilan sa kadahilanang palagi naman itong ginagawa ng anak niya. Nang sumapit ang 12:00 ng tanghali, doon na sila nagtaka, gawa ng yung mga kaibigan nito nakauwi na. Tinanong pa nila yun doon pero ayon sa mga naging kasama nito, naunang umuwi ang anak nila. Dagdag pa ng kanyang asawa, sinubukan na din nilang puntahan ng bukid, subalit bigo silang mahanap ang bunso nila. Matapos naman yung marinig ni Roan, minabuti niyang maging mahinahon upang mapag-isipan ng maigi ang mga susunod nilang gagawin. Nang maibaba na nila ang kanilang mga huling isda, dali-dali naman siyang nagpaalam para hanapin ang kanyang anak. Kampante siyang iwan sa pamamahala ng kanyang mga kadugo ang huli nila, lalo pat alam niyang matapat yun sa kita ng grupo nila. Bago nila nilisan ng bangka, nagpasya na din ang iilan sa mga tiyuhin ng anak niya na sumama. Hindi na sana niya yun pinapaalis doon para may makatulong ang iba, ngunit dahil sa pamimilit nito, wala na din siyang nagawa. Huwag mong solohin ang problema mo. Anong mga silbi naming tiyuhin ang anak mo kung hindi kami makakatulong? Tsaka isa pa, kung mas marami ang maghahanap, mas madali siyang makikita. Wika ng isa sa mga tiyuhin nito. Salamat sa tulong niyo. Hayaan niyo, balang araw gagantihan din ng Diyos ang mabubuting gawa ninyo. Sagot naman niya rito. Matapos nilang mag-usap, dali-dali naman nilang binagtas ang daan patungong bundok. Habang naglalakad ang kanilang grupo, panay naman ang pagsipat nila sa mga magsasakang maaari nilang makasalubong sa daan. Nagbabakasakali noon sila Roan na baka nasipat ng mga ito ang anak niya. Sa pagdating nila sa gitnang bahagi ng sawang, nasipat nila ang isang barong-barong kung saan meron doong naninirahang mag-asawang uugod-ugod na. Paglapit nila sa kinaroroonan ng mga ito, mahinahon naman sila doong nagtanong kung nakakita ba ito ng batang napadaan sa lugar. Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman yung tumingin sa kanila habang umiiling. Makalipas pa ang ilang minuto, doon nila napag-alaman na pipi pala ang dalawang matandang kanilang napagtanungan. Bagaman hindi na yon nakakapagsalita, pilit nitong ibinabahagi sa kanila ang animoy isang babala. Bukod sa panayang pagturo nito sa unang bahagi ng kanilang bahay,
paulit-ulit din yung umiiling sa kanila na parabang inilalahad nito na wag na silang umusad pa. Bistado naman ni Roan ang lugar pero aminado siya, hindi siya gaanong nakakapaglibot roon magmula noong nagkaroon siya ng sarili niyang pamilya. Maya-maya pa, nagpasya na ang tiyuhin ng mga anak niya na ipagpatuloy ang paglalakad nila. Hindi naman siya roon nakapagreklamo, lalo pat alam din naman niyang nais lamang mahanap ng mga ito ang kanyang bunso. Sa pag-alis nila sa bahay na yon, makailang ulit pa silang sinigawa ng mag-asawa. Malakas man ang ibinigay nitong babala sa kanila, hindi yun sapat upang matinag ang kanilang grupo. Nang makalayo na sila sa kubo, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa bukid na nasa unahan. Habang naglalakad sila, ramdam na nila noon ang animoy unti-unting paglubog ng araw. Sa pagsapit ng takip silim, nanatili pa rin silang naghahanap. Nang dumating na sa puntong bigo talaga nilang masilayan ang bunso ni Roan, napagdesisyonan nilang ipabukas na lamang ang paghahanap. Masakit man ito para sa kanila, wala silang magagawa lalo pat may posibilidad na maligaw sila sa lugar na yon sa oras na tuluyan ng tumalikod ang araw sa kalupaan. Habang dahan-dahan silang bumababa sa bukid na kanilang napuntahan, nangako naman ang kanyang mga kaibigan na ipagpapatuloy ang kanilang paghahanap kinabukasan. Inilahad din ng mga ito sa kanya, walang mangyayari na masama sa anak niya. Ang inisip na lamang nila, baka meron lang yung kaibigang pinuntahan. Bago sumapit ang 7:00 ng gabi, tuluyan na nga silang nakabalik sa kanilang mga tahanan. Dahil sa mga pangyayari, hindi na nila nalaman kung magkano ba ang nalikom ng mga kaibigan nilang nagbenta ng mga nahuli nilang isda. Upang maging maayos ang kanilang paghahanap kinabukasan, minabuti nilang magsagawa ng pagpupulong bago tuluyang magpahinga. Napagkasunduan din nilang hindi na muna magpapalaot kinabukasan para lamang mahanap ang anak ni Roan. Habang nasa kasagsagan sila ng pag-uusap, may iilan sa kanyang mga kadugo ang hindi maiwasang gumawa ng kuro-kuro. Bagaman masamang pakinggan ang iilan sa mga ito, minabuti niyang tanggapin yon. Lahat naman kasi maaaring mangyari, lalo pat hindi nila alam ang kinaroroonan ng kanyang anak. Sa pagsapit ng tulugan, minabuti ni Roan na makapagpahinga kahit napakabigat ng loob niya. Yung asawa niya, panayang pag-iyak hanggang sa makatulog na lamang ito. Habang nasa kasagsagan siya ng pamamahinga, unti-unting pumasok sa isip niya ang tungkol sa masasamang panaginip na halos merong kaugnayan sa anak niya. Yung tipong kahit alam niyang panaginip ito at gusto na niyang magising mula sa bangungot na yon, hindi niya pa rin yun nagagawa. Maya-maya pa, unti-unti namang dinala ang kanyang wisyo sa dagat hanggang sa maramdaman niyang lumulubog na ang katawan niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, nakita niya ang kanyang anak na palutang-lutang. Pilit niya itong nilalapitan pero sa bawat kumpas ng kanyang mga kamay, mas lalo yung lumalayo. Dahil sa pangyayari, wala nang nagawa itong si Roan kundi ang manatili. Inakala din niyang may kakayahan siyang huminga sa dagat na yon, subalit nang mapagtanto niyang sumisikip na ang kanyang dibdib, pilit siyang umahon papaitaas. Habang nasa kasagsagan siya ng paglangoy, pansin na pansin niya ang animoy paglubog pa ng katawan niya. Hindi naglaon, wala na nga siyang nagawa kundi hayaan ang kanyang sarili na lamunin ng dagat. Bagaman naniniwala siyang yon ay panaginip lang, hindi niya maipagkakaila ang kawalan niya ng kakayahan para huminga. Bago tuluyang bawian ng wisyo itong si Roan, narinig niya ang kanyang asawang sumisigaw sa pamamagitan ng isang malakas na tinig. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasipat niya yung umiiyak habang nakayakap sa kanya.
Anong nangyari? Naguguluhang tanong niya. Nang marinig naman ito ng kanyang asawa, umiyak lang ito habang inilalahad na binabangungot siya. Ayon sa kanyang asawa, ilang minuto niya na yung pilit pinapagising, subalit umuungol lang ito. Unti-unti na ding namumutla kanina ang kanyang muka, kung kaya't hindi na maiwasan ng kanyang asawa na lumuha. Dagdag pa nito na, bago tuluyang magising itong si Roan, nakasilay siya ng anino ng isang matabang babae na sa kanya'y nakadagan. Sa paglaho ng nilalang na yon, lahat ng gasera sa kanilang tahanan ay tuluyang namatay. Matapos itong malaman ni Roan, malakas ang kanyang kutob, batibat ang bumisita sa kanya. Maaaring ang pinanghahawakan ng nilalang na yon ay ang matindi niyang pag-aalala at pagmamalabis na mahanap ang kanyang nawawalang anak. Dahil sa mga nangyari, minabuti niyang ikalma ang kanyang isipan bago bumalik sa pagkakatulog. Upang maprotektahan siya ng Diyos sa kanyang kasalanan, pansamantala niyang isinarado ang pinto ng kanilang silid para makapagpanalangin. Nakagawian na kasi ni Roan na manalangin sa oras na nakakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang katawan. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumuputok ang liwanag ng araw sa baryo nila, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan para hanapin ang kanyang anak na nawawala. Nang marating nila ang bahay ng mag-asawang matanda, nasipat nila yung abalang-abala sa pagtatanim ng mga luya at iba pang gulay. Dahil sa wala naman silang ideya kung saan sila mag-uumpisa, kaya na may minabuti nilang magbakasakali sa dalawa. Alam ni Roan na doon lamang dumaraan ang anak niya kapag tumutungo yon ng bundok o palay para manguha ng gagamba. Sa paglapit niya sa kinaroroonan ng mag-asawa, agad naman siyang sinalubong ng lalaki habang mahinahong nagwiwika sa kanya ng, "Tuloy kayo. Dito tayo sa loob mag-usap." Matapos niyang marinig ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magtaka sa kadahilanang ang buong akala niya, pipi ang matanda. Kahapon kasi panay lang ang pagtango nito na parabang wala yung kakayahan magsalita. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon niya napag-alaman na meron pala itong kakaibang paniniwala. Ayon sa matandang yon, kapag sumasapit na ang hapon, minamabuti na nilang huwag maglabas ng anumang kataga sa kanilang bunganga. Naniniwala kasi sila ang inilalabas ang siyang nakakasama sa isang tao gawa ng nanggagaling sa puso ang kasamaan nito. Iniiwasan din nilang magamit yon sa kanila ng dyablo na matagal nang nagtatangkang pumasok sa kanilang tahanan at para gamitin ito upang sila'y mapangibabawan. Ipinagtapat din sa kanila ng matanda, kabilang sila sa mga albularyong naninirahan sa baryo. Dagdag pa nito, kaya lang naman sila doon tumira ay para bantayan ang mga nilalang na naninirahan sa bundok malapit sa lugar nila. Kalakip ng mga istorya ng matanda ay ang babala ukol sa nagkukubling pugad ng mga aswang sa bundok. Yon ang kadalasang salarin sa mga taong bigla na lang nawawala na halos walang bakas. Dahil sa sinabi ng albularyo, bahagya namang natigilan itong si Roan. Halos hindi niya maisip ang kahihinatnan ng kanyang anak sa piling ng mga aswang. Upang mailigtas ang buhay nito, minabuti niyang abisuhan ng kanyang mga kasama na ipagpatuloy na ang paghahanap nila. Bago sila umalis ng kubong yon, lubos naman ang kanilang pasasalamat sa matandang nagbigay sa kanila ng detalye kahit papaano. "Kapag pakiramdam nyo naliligaw kayo, baliktarin nyo lang ang inyong damit at sambitin nyo ang mga katagang ito." Wika ng albularyo habang sinasamahan sila nito papalabas ng kubo. Matapos namang marinig nila Roan ang sinabi ng matanda, ninais nilang yon ay sundin, gawa ng wala namang mawawala kung sila'y maniniwala.
Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, doon na nga nila narating ang lugar na maaaring pinagtitirhan ng mga aswang. Habang binabagtas nila ang daan, naging palaisipan naman para sa kanila kung saan sa parte ng lugar na yon nagtatago ang mga nilalang. Makalipas lamang ang ilang minuto nang marating nila ang likurang bahagi ng bundok kung saan merong maliit na palayan, doon bumungad sa kanila ang mga bahay-bahay na nakatirik malapit sa mga kahoy. Habang unti-unti sila doong lumalapit, ramdam na ramdam nila ang mabigat na pag-ihip ng hangin sa paligid. Pagdating nila sa unang bahay na nakatirik doon, bumungad sa kanila ang isang batang butot balat na naglalaro sa dumihan. Kahit nasisipat na sila nito, tila bang wala yung pakiramdam. Pagharap sa kanila ng bata, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pusod nito na napakahaba. Sinundan din yon ng umalingasaw na amoy mula sa katawan nito na animoy pinaghalong nabubulok na karne at ihi ng kung ano-anong hayop. Dahil sa kakaibang pangyayaring yon, minabuti nilang manatili habang patuloy na nakikiramdam sa paligid. Maya-maya pa, doon na nila nasilayan ang ina nito na dahan-dahang lumalapit sa bata. Pagsilay sa kanila ng babae, mahinahon naman sila nitong tinanong ukol sa kung anong pakay nila sa lugar na yon. Nang marinig naman ito ni Roan, hindi na siya nagdalawang isip pa na ilahad doon ang kanilang ipinunta. Pasensya na ho kayo, Ginang, pero maaari ho bang malaman kung merong bata ditong naligaw? Kahapon pa po namin kasi siya hinahanap pero hindi namin siya matagpuan. Nanlulumong wika ni Roan. Nang marinig ito ng babae, agad naman siya nitong tinanong kung kaano-ano niya ang batang yon. Sa puntong yon, nagkaroon siya ng kutob sa kanyang sarili na maaaring meron itong kinalaman sa kinaroroonan ng kanyang anak. Hindi naman kasi mapapatanong ang isang tao ng ganon kung wala yung kinalaman sa mga nangyari. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila nakumpirma na naroon nga sa baryo ang bata. Pero ayon sa babae, para makita nila ito at makausap, kinakailangan nilang hintayin ang lahat ng miyembro ng kanilang angkan. Hindi kasi ito basta-bastang makakapagpasya, lalo pat isang hamak lamang yon na manggagawa. Huwag kayong mag-alala. Kapag nagustuhan kayo ng aming pinuno, maaaring ibalik pa sa inyo ng buhay ang bata. Ang kailangan namin ay mabuting usapan para kami ay sumunod. Hindi kami nang tatalo ng taga rito, pero sadyang hindi maiwasan ng mga aroganteng tao. Yan ang rason kung bakit kalimitan sa mga taong nadadapo rito aming pinapatay. Ang pagbigay ng hatol kanino man ng hindi naaayon, magdudulot lamang ito ng hindi pagkakaunawaan. Pamilya kami ng mga aswang, pero hindi ibig sabihin nun kagaya na kami ng iba na halang ang kaluluwa. Wika ng ginang. Matapos naman itong marinig nila Roan, pinili nilang maging kalmado sa kabila ng kanilang mga nalaman. Sumapit ang hapon at sa paglubog ng araw, paisa-isa nang dumating ang miyembro ng angkan ng mga aswang. Habang nagtitipon ang mga ito sa kanilang harapan, wala naman silang nagawa kundi ang manatiling nakaupo. Lahat ng kanilang armas ay hindi na nila pinagnasahang kunin alinsunod sa salitang ibinahagi ng babae. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagdating ng lalaking putol na ang kanang braso, dahan-dahan namang nagsitayuan ang lahat ng miyembro nito. Dahil sa kanilang nasilayan, doon mismo napagtanto ni Roan na ang lalaking yon ang pinuno ng baryo. Paglapit ng lalaki sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong tinanong kung sino ang ama ng bata. Nang marinig naman yon ni Roan, hindi na siya nagdalawang isip na tumayo habang mahinahong nagwiwika rito ng, "Ako po."
Sa pagharap sa kanya ng lalaki, kitang-kita niya ang isang alupihan na gumagapang sa pagmumuka nito. Ang bawat galamay ng alupihang yon ay bumabaon sa balat ng lalaki, subalit hindi yun nasasaktan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang maitanong na nito ang lahat ng bagay na kanyang nais malaman, ginabayan nito si Roan patungo sa isang kubong halos mabuwal na sa pinagtitirikan nito. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanya ang kanyang anak na mahimbing na natutulog sa isang kulungang gawa sa kawayan. Katabi nito ang isang pinggan na merong lamang kanin at gulay. Hindi naman yun nilantaka ng kanyang anak, gawa ng kitang-kita niyang halos wala yung bawas. Sa paglabas nito sa kulungang yon, agad naman itong inihipan ng usal ng lalaki. Pagdapo nito sa mukha ng kanyang anak, bigla naman yung nagkaroon ng malay na siyang sinundan naman ng malakas nitong pag-iyak. Dito sa lugar namin, makakasiguro kayong walang mangyayari sa inyo. Nagustuhan ko ang pakikitungo mo sa amin, kaya siguro karapatan mo rin na malaman kung papaano nakarating dito ang anak mo. Wika ng lalaki. Ayon dito, hindi nila kinuha ang bata. Nakita lang nila ito sa bundok na 2 oras nang naliligaw. Alam nilang pinaglalaroan yon ng mga engkanto, kung kaya't minabuti nilang yon ay tulungan. Nang magabayan na nila ito sa paanan ng bundok, napansin nila ang presensya ng mga manananggal na umaaligid sa lugar. Alam nilang pakay nito ang bata, kung kaya't minabuti nilang dalhin yon sa kanilang baryo. Dagdag pa ng lalaki, hindi nila maaaring ilabas sa kanilang teritoryo ang bata, gawa ng magiging hudyat yon nang hindi nila pagkakaintindihan sa ibang lahi. Ayaw naman nila yung mangyari, lalo pat may mga anak silang pinoprotektahan. Kaya ang ginawa nila, maghintay hanggang sa pagdating ng grupo ni Roan. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, wala na siyang ibang nabanggit kundi ang pagpapasalamat ukol sa naging tulong nito sa kanyang anak. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasya na silang bumalik sa kanilang baryo. Hindi na sila nagtagal sa lugar na yon, lalo pat alam nilang magiging abala ang mga aswang sa paglalim ng gabi. Sa pagbagtas nila ng daan, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Hindi naman siya gaanong nag-aalala sa kanyang anak, gawa ng wala naman itong nararamdamang kakaiba. Sa pagdating nila sa likurang bahagi ng palayan, doon bumungad sa kanila ang 2 mag-asawang naghihintay sa daan. Bitbit nito ang isang krus na halos kasing taas nila, na siya namang labis nilang ipinagtaka. Paglapit nila sa kinaroroonan ng 2, sinenyasan sila nitong huwag maingay para hindi mabulabog ang mga nilalang na nagmamasid sa paligid. Ang kanilang paglakad noon, napakatahimik na para bang meron talaga silang iniiwasan sa daan. Maya-maya pa, nang masipat na nila ang kubo ng mag-asawang matanda, doon ito itinuro sa kanila ang mga demonyong nagkukubli sa madidilim na parte ng mga kakahuyan. Pagsilay nila Roan sa lugar na itinuro nito, nasilayan nila ang napakaraming namumulang mga mata. Bagaman maraming katanungan ang umiikot sa kanilang isipan, minabuti nilang manatiling tahimik. Lumipas ang mga araw, pansamantalang hindi na muna siya pumalaot para matutukan ang pagpapakonsulta ng kanyang anak sa albularyo. Awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama rito. Hindi rin ito nakitaan ng anumang yanggaw sa katawan, indikasyon na nagsasabi ng totoo ang aswang na nagpatuloy dito. Matapos naman yung malaman ni Roan, nagdesisyon siyang bumalik sa baryo ng mga aswang, subalit nakapagtatakang wala na siyang nadatnan. Noong una, inakala niyang pinaglalaroan lamang siya ng kanyang isipan, pero nang makailang ulit na siyang pabalik-balik sa lugar na yon, doon niya mismo nakumpirma na umalis na doon ang mga aswang na nagligtas sa anak niya. Hindi man siya nakapagpasalamat ng taus-puso sa mga ito,
naniniwala siya na natanggap na ng mga nilalang na yon ang kanyang pasasalamat na ipinadala sa pamamagitan ng hangin. Pero alam niyo ba na hanggang sa pagtanda nitong anak ni Roan, palaging bukang bibig ni Roan kapag nagkakaroon siya ng mga kakwentuhan ang naging karanasan ng kanyang anak noong minsan itong itinago ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Isa to sa mga kwento na nagpapatunay talaga na karamihan talaga sa mga aswang na kapitbahay natin hindi nananalo ng kalugar nila, di ba? Pansinin niyo yung takbo ng kwento. Tsaka binanggit din ng babaeng may anak na may mahabang pusod tas mabaho. Di ba sinabi niya na hindi sila nananalo ng kababaryo pero sobrang nakadepende pa rin yun. Kasi siguro minsan may mga tao talaga na curious yung gusto silang makita. Well, hanggang ngayon naman marami talagang taong curious at gustong malaman kung nag-e-exist pa ba ang lahi ng mga aswang. Kaya yung mga nag-e-explore dyan, yung mga nag-a-adventure, yung mga may mga gusto talagang patunayan, doble ingat na lang kayo kasi hindi natin masasabi kung saan nagtatago tong mga to. Malay ninyo, pwedeng kapitbahay nyo, malapit nyong kaibigan. Hindi natin masasabi kasi nga sobrang galing nilang magkubli. Kaya salamat talaga kasi may mga ganitong klase ng kwento na kahit papaano nagiging aware tayo. Well, sa modernong panahon ngayon hindi na to masyadong iniisip. Pero may mga pangyayari pa rin talaga na hindi natin mapaliwanag kung papaano yun nangyari. So yun lang yung may papayo ko na palagi tayo magdoble ingat kasi hindi naman lahat ng mga nilalang ganito kabubuti. Mas lamang pa rin syempre yung masama kasi nga ano bang pagkain yan? Tayo, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.